De Leon na ngayon. De Leon pa rin. De Leon setting up play. Moving for the 50. Fourth quarter, 49-52. Laman ng tatlong Hazel o ng Pampanga. Pass and fire. Ito na si Bunyag, wala. No. Inaalat na talaga si Idol. 2-5. Santos. Santos in drive. Santos. No. Wala. Rebound. Para sa Pampanga. Pampanga ball lang. Nice rebound. Divino now. Divino, pure point guard para sa team ng Pampanga. Divino setting up play. Holding up the shot clock. Moving for the 50. Pass. 10 on the shot clock. 8 to shoot. 5 to shoot. Divino crossover, sumalaksak, wala, pero may foul ang itatawag kay number 26, 25, brother. Tuason. Yes, sir. 9 minutes, 15 seconds. Pacho now. Pacho on the move, easy, lays up. Rebound pass, sino naman yan? Para kay Divino Ligay. Esguerra now. Bigay kay number 16, pasok yan. What a shot. 8 minutes, 53 seconds, 49-56. Fourth quarter. Dalawa ka na yung third. First team foul. Erzak De Leon. De Leon now on the move, Euro step, wala. Pero may whistle. Number 8, Divino. Dalawa ka na. Second team foul. Dalawa ka na yung second team foul. Po tayo. Let's see the 2 to make 2 by De Leon. First one. De Leon first one. Pasok para kay De Leon ang unang tira. 50-56. So 6 na lang ang kalamangan ng Team Pampanga rito. Championship po ito sa Cashmore Phase 1. Wala, rebound. Bondok now. Lane violation. Yun lang, lane violation tayo. And basketball. Iba ba na team hustle? Pinagiging jersey number. Bunyag. Bunyag ngayon. Bunyag pa rin. Bunyag drives. Bunyag fire. No. Rebound. Team hustle. Shot clock. 15. Wala pa rin. Rebound. So napagod na ang Team Hustle dito. Sigaw ko ngayon. Sigaw pa rin. Binigay sa inyo. Oh, yun lang. Bad pass. Santos. Kickball tayo at mapupunta ang bola sa team ng Pampanga. 8 minutes 56. Animang kalamangan ng Team Pampanga rito. Fourth quarter na po ito. Championship game. Esguerra ang layo niya pero pasok. Big shot para kay Esguerra. Grabe. De Leon now. De Leon babawi dyan. De Leon dribbling skills. On the move. De Leon forward. Pasok yan. Signature shot. Teardrops galing kay De Leon. Divino now. 52-59. Divino? Oy, naagawan ni Pacho. Kaso wala. Napasahan yung referee, mga idol. Sayang. Divino pa. 7-20 ba no? 52-59. Etong Esguerra. Outside tayo. At ang bola mapupunta sa team ng Hazel. Sino makakuha? Uy! May foul si Esguerra doon. 52-59. Bunyag now to Pacho. Uy! Traveling violation tayo, mga idol. And involved by the team Pampanga. Pampanga mag-involve. Binigay jersey number 0. So 6 minutes, 64 seconds, o 54 seconds. 52-59. Divino on the move. Step back, wala. Rebound. 11. De Leon now, tumatakbo. De Leon on the move. What a shot. At ang ganda ng ball skill nitong si Idol Bunyag. Time out tayo. 54-59. Okay, 6 minutes, 34 seconds, 54-59. Balance. Ball rotation, swing the ball. Fire. Oy!
It's a dagger na naman. Galing kay Esguerra, 0. 2 points. O, long to lang pala. Jersey number 14, piniging jersey number 11. De Leon now. De Leon di diskarte. Up step. Wala pero may whistle. Foul number. So, De Leon, 2 shot. First one. Wala. Inalat Tingnan nun. natin ang pangalawa. Jumper 54-61 ang ating score. Lamang po ang team ng Pampanga rito. Championship game po ito. Pasok. Last 6 minutes ating fourth quarter. Inbounding at naibigay kay Ochoa ang bola. 6 na minuto. Jersey number 20. Jersey na yun ang game. Ochoa now. Ochoa. Ochoa 14 ang shot clock. Ochoa. Set ang bola, humingi ng pick. Ochoa lang yung masing ibigay. Nice pass, Veneracion. Ang gandang drop pass naman nun, pero wala. Sayang. Open sana itong si number 24. Higante. Wala. Binigay para jersey number. De Leon now. Oy. It's a traveling violation na itatawag kay De Leon. Medyo chumatsa ng konti si Idol doon. 5 minutes 19 seconds. Final fourth quarter, 55-61. Binigay para number 0. 0 ngayon, 0 back. Jersey number 2 naman. 2-3 0 ang winner. Sera na po rin. Lugod po na 6 minutes. Dalawa pa ang timeout nyo. Pass. 0 again. 5 minutes exactly. Ochoa now to Veneracion. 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 Eurostep. Wala. Isa pa. Wala. Pass break tayo. Santos now. Nagmamadali. Santos. Pero may foul kay Ochoa. 4 minutes 47 seconds. Napatawa na lang si Santos doon sa bump nitong si Ochoa. 55-61. At graduate pa itong si Idol. Anim ang kalamangan. So timeout ulit ang team ng Hazel. Santos. Basket. 4 minutes 47 seconds ang nalalabig sa ating fourth quarter. Santos ulit para sa pangalawang tira. Pasok yan. So bababa po ang score sa 57-61. Apat lang ang kalamangan dito Pampanga. Divino now setting up the play para sa team ng Pampanga. Bigay. Esguerra, layo niyan pero wala. So nagmadali si Idol doon. 4 minutes 31 seconds last quarter. Santos bullet pass to Punyag now. Punyag po po ng tres yan. Wala. Pacho. Wala pa rin. Rebound. Oy! Agaw ni Divino. Parang inagawan ng candy itong si Pacho. Divino now setting up the play. Spin move. Drop pass! Hindi lang na on board. Sayang naman. Veneracion! Veneracion! 3 points! Woo! Ang gandang laban nito. Dalawa ang sumabay at napanayad-nayad pa ang kanyang mga kampe. Veneracion, wala. Rebound, makukuha pa. Oy, sayang yun. Pacho na, tumatakbo. Pacho. Nice dig, galing kay Higante. Ito na, tumatakbo na ang team ng Pampanga. Pampanga, pumukul ang tres si Idol, medyo nagmadali. Etong si Esguerra. Sabit, 0. Rebounder, Hazel. Hazel, rebounder. Ano ba ang team Hazel? 57-64, lamang pa rin ng Pampanga rito. 3:39 ang ating oras, fourth quarter. De Leon na, nagmamadali si De Leon. De Leon on the move. Wala, rebound. Same ball tayo, medyo napapagod na rin ang player ng Hazel dito. Pass. Inbound na, Bunyag, pupukol ng tres. Pumasok din! Bunyag, 3 points. So pagkatapos ng mga mintes
may na-shoot din si Idol. 60-64. Apat po ang kalamangan ng Team Pampanga. 3 minutes, 15 seconds. Divino na ang didiskarte. Divino on the move. Ball fake. Drop pass. Ang gandang bigay kasi Coco. Tres ba ito? Venerasyon? Wala. Buti na lang. Andun si Happy Gigante. Follow up. Silent killer. 3 minuto. Para kay Gigante. Santos now on the move. Drop pass. Kay Pacho pero hindi pumasok. Ang ganda sana ng pasa na yun. Penalty. 60-66. Anim po ang kalamangan ng Pampanga. Wala. 2 minutes 44 seconds. Jumper ready. Wala ba rin? Rebound. Para sa Team Pampanga. Abi now. Venerasyon. Easy muna ang bola. To Abi. Oy! Naagawan ni Pacho. Pacho! Butata! Butata ang inabot kay Abi Grande. Agaw at butata galing kay Abi. Tinignan pa ni Idol. Saan ka pupunta? Pero check muna natin. Mukhang nasaktan itong si Idol Pacho. Ito na, 2 minutes 30 seconds last and final minutes ng fourth quarter. 60-66. Divino now. Divino. Binigay kay Venerasyon. Ay, aliw pala. Kay Gigante, pero hindi nakuha. De Leon. Medyo inaalat lang si De Leon. Championship ball game po ito dito sa Casmore Phase 1. Venerasyon, warning for graduate. Wala. Rebound ni Abi. 2 minutes and 10. Hindi na binigay Divino. Divino now, crossover. Inisi muna ang bola, walang papasahan. Oy, agaw. And last 2 minutes. Pero shot mo. Divino. Sa ilalim. Bullet pass kay Abi. Pass break kay De Leon. So pinuforce talaga ni Divino na bigyan si Gigante. Yun lang. Pass break tayo. Eto na. Easy lang, sabi ni Venerasyon. 1 minute 36 seconds. Same ball tayo. Anim po ang kalamangan ng Team Pampanga rito. 60-66, 1 minute 34 seconds. Layog now to Venerasyon. Venerasyon setting up the play. Bigay kay Divino. 5 to shoot. Divino. Divino! Uy! Nag-flex pa itong si Idol. Polo ang lamang. Naka-play para kay Bunyag. Anim na ang kalamangan. 1 minute 17 seconds. Abi now. Gigante. Para sa ilalim, 1 minute and 14. 1 minute and 8. 15 on the shot. Divino now. 1 minute. Anim na ang kalamangan ng Pampanga. So tatawagan ng foul. Itong sa De Leon. So mag-i-inbound dito si Venerasyon. Sige, time out. Tayo. Okay, anim po ang kalamangan. 1 minute and 2 seconds. Divino now. 1 minute exactly, Divino. Pinidepensahan ni De Leon. Divino, oy, nakagawa ni Bunyag. Bunyag now. Tumatakbo na si Bunyag. Easy layup, wala. To De Leon. De Leon now. De Leon on the move. Spin move. No. Rebound. Agaw. Bola mapupunta sa team ng Pampanga. So, makikita mo na talaga yung pagod ng Team Hustle dito. Pero hindi pa tapos to, mga Lods. 43 seconds pa. Abi now. Abi. To Venerasyon. Venerasyon now. Inisi muna ang bola. 10, 15 to shoot. Jump ball ang itatawag at symbol tayo. Kapit lang mga kapatid. Championship na to. Last 33 seconds, 62-68 in favor of Team Pampanga. Divino now. 30 seconds, 10 to shoot.
Divino, foul pass si De Leon dito. Pampanga ball, first pass, Live. Live now, to Veneracion. 8 to shoot. Veneracion now. Veneracion pumukol ng 3. Air ball. Budiga. De Leon, 14 seconds. May foul pa ang Foul tinawag. number 8, penalty. 11 seconds, 62-68. Anim ang kalamangan ng Team Pampanga. So patapos na tayo sa championship na ito. Nangangamoy champion na nga ba itong Team Pampanga. De Leon now. Pasok pa rin. So pagpasok nito magiging Second half. 4 lang ang kalamangan. 11 seconds rather. Wala. Rebound ni Abi. Iganda now to Divino. 8 seconds. Patapos na to. At eto na. Magiging kampiyon na nga ba Okay. ang team ng Pampanga. Pumasok pa. Pero wala nang oras. Congratulations. Team Pampanga. Your GPBL Champion 2022. Magandang gabi, Kabalen. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ng Kabalen Hoops TV para sa mga Kapampangan basketball games sa mga liga. Bagsak kaya pa mga Kabalen.